Narito na mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. COMELEC nakiusap sa mga botante na huwag magsama ng bata sa polling centers. Botanteng may sintomas ng COVID-19, pwede pa ring bumoto. Isolation polling precincts nakahanda na. Payapang halalan at pagpili ng tapat na kandidato, dasal ni Archbishop Florentino Lavarias. May bahay nang napaslang na si Kapitan Alvin Mendoza, naghain na ng COC para konsehal. At Kuya Kim Atienza, ikinararangal na maging brand ambassador ng Pampangas Best. Magandang gabi karehiyon. Ako po si Jennifer Salenga. Oras na para sa mga maiinit na balitang Central Luzon. Payapang halalan at pagpili ng mga tapat na kandidato. Ito umano ang isa sa mga dasal ni Archbishop Florentino Lavarias ngayong darating na eleksyon, kasabay ng pagbunita sa ika-450 anibersaryo ng Kristyanismo sa Pampanga. Narito ang report. Nagtipon ng mga taong simbahan at mananampalataya sa simbahan ng San Agustin sa Lubao, Pampanga gabi ng Huwebes nitong May 5. Ang kanilang sadya, ipagdiwang ang ika-450 anibersaryo ng Kristyanismo dito sa lalawigan ng Pampanga. Isang misa ang pinangunahan ni San Fernando Archbishop Florentino Lavarias bilang pagsisimula ng year-long 450th Jubilee Celebration. Itinayo ang mga LED wall sa paligid ng simbahan upang makapanood ang mga dumalo na natili na lamang sa labas dahil sa dami ng tao. Ang mga imahen naman ng santo binihisan sa harap ng simbahan at saka ipinrosisyon. Sa maiksing mensahe ni Archbishop Lavarias, ipinabatid niya sa mga Kapampangan na ang pagdiriwang ng Jubilee Year ng pagiging Katoliko ay kailangang ipagpasalamat. Isa umano itong biyaya ng Panginoon. So una tayo nagpapasalamat dahil ang pananampalataya ay biyaya. Hindi natin karapatan yan. Ngunit isang biyaya na ito rin ay may akibat na tungkulin. Kaya after 450 years ng pagdating ng pananampalataya sa Pampanga, tayo nagpapasalamat. Marami ang magagandang naging bunga nito, no? At isa rin na pagkakataon nito, pang matingnan naman, yung mga naging bunga na taliwas sa nais at kalooban ng Panginoon. Paliwanag ng lider ng simbahan, maipapakita raw ang totoong pananampalataya ng mga Kapampangan kung magiging payapa ang halalan at makapipili ng tapat na pinuno ang mga Katoliko. Nawa ang aking hiling, lalong-lalo na itong darating na eleksyon, ito nawa na ating pagdiriwang ay maging tanglaw sa atin upang sa gayon ang ating gagawing pagboto, ito na rin ay pagpapahayag ng pananampalataya. So hindi lang natin dapat makita ito na para bang gawain ng isang Pilipino, kundi ito rin ay pagpapahayag ng ating pananampalataya sa Diyos. Nawa ang gagawin natin pagboto ay isang malinaw na pagpapahayag ng ating paniniwala at pagtitiwala sa Diyos. Sa makulay na year-long 450th anniversary celebration, kasama sa calendar of events ng ilang miyembro ng simbahan sa Pampanga, ang Solidarity Walk and Holy Mass para sa kandidatura ni Vice President Leni Robredo at Senador Kiko Pangilinan. Paulo G. Santos, Seal TV News. Nanawagan ang Commission on Election sa mga magulang at iba pang botante na huwag nag-isama sa mga polling centers ang kanilang mga anak o kapatid na hindi naman boboto. Paraan daw ito para matiyak ang kaligtasan ng lahat laban sa COVID-19. Pinaalalahanan din ang mga botante na iwasan ang pagtambay sa mga lugar ng botohan. Narito ang detalye. Umaapela ang Commission on Elections o COMELEC sa mga botante na huwag nang isama ang kanilang mga anak sa lugar ng botohan at iwasan ang pagtambay pagkatapos bumoto. Pakiusap ni COMELEC Commissioner George Garcia sa mga magula.
Kung may mapag-iiwanan, iwanan na lang daw ang mga bata sa bahay para na rin sa kanilang kaligtasan. Wala naman po kami pinagbabawal na no pets, no children. Wala naman pong bawal na ganun. But our appeal is, we concentrate on voting. We and we are still at war with this pandemic. COVID-19 is still there. And kaya nga po, isipin niyo po, dadagdag pa sa kukuhanan namin ng temperature yung bata. Di ba ba? Tapos dadagdag pa sa worry namin na baka yung bata habang bumoboto magtanggal ng face mask. O kaya kung saan payagan na mag-ikot-ikot doon sa loob ng polling precinct o polling place. Nagpaalala rin ng commissioner sa mga botante na iwasang tumambay sa mga polling centers bilang pag-iingat na rin sa COVID-19. Sana yung mga boboto rin natin, pagkaboto niyo po sa presinto, wag nang magmarites. Sabi mo yan, Sir Wilson, kanina. Wag nang magmarites, papakalat-kalat pa sa polling place, umuwi na lang po kaagad. Dire-diretso po sa bahay. Samantala, sinabi ng opisyal ng poll body na in place na ang guidelines upang matiyak ang kaligtasan ng mga botante at teachers na magjo-duty sa ika-9 ng Mayo. Intact din daw ang guidelines at dumaan sa pagsasanay ang mga guro upang maprotektahan ang kanilang sarili laban sa COVID-19. Magkakaroon daw ng temperature check at may mga kagamitan sa pag-disinfect ng mga polling precinct. Nakahiwalay daw ang senior citizens, PWDs at mga buntis. Angelica Cara, CLTV News. Hindi po pipigilan ang mga botanteng may sintomas ng COVID-19 para makaboto sa darating na Lunes, May 9. May nakahanda na umanong isolation polling precinct sa bawat paaralan kung saan isasagawa ang botohan. May report si Paolo G. Santos. Handang-handa na umano ang Commission on Elections sa gaganaping halalan sa Mayo 9, hindi lamang sa mga gagamitin sa pagboto kundi maging sa seguridad mula sa COVID-19 infection. Bagamat magiging mahigpit sa pagsunod sa minimum health protocol ay hindi naman ito nangangahulugan na babawalan makaboto ang mga botanteng may sintomas ng COVID-19. Lahat umano ng boboto ay kailangang dumaan sa thermal scanner. Kung sakaling may sinat o lagnat, ang mga ito ay hindi papayagang pumasok sa kanilang itinakdang presinto. Gayun din ang mga may ubo at iba pang sintomas. Kung may lagnat, meron naman tayong isolation polling precinct. Na kung saan doon yung mga may lagnat na hindi humuhupa, suspected na may kalagayan, doon natin papabutuhin sa isolation polling precinct, Paolo. Kasama umano ito sa new normal setup ng May 2022 election upang masiguro na hindi matatapakan ang mga karapatan ng mga tao na makaboto. Mahalaga raw ang pagsunod sa health and safety standard para matagumpay ang halalan bagamat nasa gitna ng pandemya ang bansa. So yun, magdala sila ng sarili nilang ballpen kasi walang hiraman ng ballpen dahil natin yung pinasaalang-alang natin yung importansya ng sanitation dahil sa pagkalat ng COVID-19. So sariling ballpen para yan ay pagpirma doon sa PCBL saka sa EDCBL natin, Paolo. Bagamat hindi naman hiniwalay ang polling precinct ng mga may kapansanan, senior citizen at mga may comorbidities, sinabi ng COMELEC na sila ay bibigyan ng prioridad upang unang makaboto. Binibigyan natin sila ng mabilisan na paglingkod. Sila yung pinapauna natin. Magbubukas ang polling precinct ng alas 6 ng umaga at magsasara ng alas 7 ng gabi. Paolo G. Santos, CLTV News. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga nangungunang balita ngayong araw.
Nagbabalik ang CLTV News. At sa iba pang mga nangungunang balita, idineklara po ng Malacanang na special non-working holiday ang araw ng eleksyon sa Lunes, May 9, 2022. Ayon po sa palasyo, ito ay para bigyan ng pagkakataon ng lahat ng rehistradong botanteng Pilipino na gamitin ang kanilang karapatan na bumoto. Inaasahan na nasa higit 65 million registered voters ang boboto sa national at local elections. Magbubukas ng alas 6 sa umaga ang mga polling precincts at magsasara naman ng alas 7 ng gabi. Ito po ang kauna-unahang pagkakataon na gaganapin ng eleksyon sa gitna ng pandemya. Paalala ng pamahalaan sa publiko, maging handa at sumunod sa mga minimum health and safety protocols. Maaari din bisitahin ang COMELEC website at voterverifier.comelec.gov.ph upang tignan online ang presinto at ibang impormasyon batay po sa gaganapin na eleksyon. Umaasa raw ang Commission on Elections na mas marami ang makaboboto sa darating na Lunes ay tinalagang araw ng national and local elections. Mas mahaba na raw kasing oras ng botohan na magsisimula ganap ng alas 6 ng umaga. Nagpaalala naman ng komisyon sa lahat ng boboto na sundin ang minimum public health and safety standards para maiwasan ang pagkalat ng COVID-19. Tapang report. Handang-handa na raw ang Commission on Elections para sa national at local elections na gaganapin sa Lunes, 9 ng Mayo. Sinabi ni COMELEC Commissioner Marlon Casquejo sa isang press briefing na naisagawa na ang final testing at sealing ng mga vote counting machines. Naiayos na ang mga gusot at hinihintay na lamang umano ang mismong araw ng halalan. Dagdag pa ni Casquejo na mayroong mahigit 1,100 contingency vote counting machines o VCM at mga repair hubs na nakaabang kung sakaling kailangan makumpuni o mapalitan ang isang makina. Mayroon namanong 8 repair hubs sa buong bansa kung saan maaaring makumpuni ang mga VCMs na magkakaroon ng aberya. Samantala, sinabi naman ni Commissioner George Garcia na magiging makasaysayan ang halalan sa Lunes dahil na rin sa nagpapatuloy na pandemya. Mataas umano ang kanilang inaasam bilang ng mga boboto dahil sa nakita nila sa absentee voting. Mas mahaba rin ang oras na bukas ang mga voting precincts sa bansa, simula alas 6 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi. Humihingi naman ang pag-unawa ang COMELEC sa mga botante ngayon pa lamang dahil asahan na umano ang mahabang mga pila, bunsod na rin ang pagsunod sa mga health and safety protocols. Felix Barrios, CLTV News. Arestado ay isang Nigerian national matapos umanong tangkaing tumanggap ng package mula US na naglalaman ng high-grade marijuana. Aabot naman sa halos 2 milyong pisong halaga ng droga ang nasamsam ng mga otoridad sa ikinasang operasyon. Narito ang report. Isa na namang uri ng high-grade marijuana na nagkakahalaga ng halos 2 milyong piso ang nakumpiska ng mga otoridad sa ikinasang controlled delivery operation. Inilunsad ang operasyon laban sa isang foreign national na kinilalang si Madu Ogechi Uzoma, isang Nigerian at residente ng Concubierta Street, Sunset Valley Mansion sa Barangay Kutkut, Angeles City, Huwebes, May 5. Ayon sa mga otoridad, galing ang package na naglalaman ng illegal na droga sa Greenwich, USA at dumating sa Port of Clark nitong April 29, 2022. Dumaan ang package sa canine sweeping at physical examination
na nagresulta sa pagkakadiskubre ng nasa 1,500 grams ng high-grade marijuana o kush. May street value na 1.9 million pesos ang nakumpiska sa suspect kasama ang kanyang driver's license. Naisakatuparan ng operasyon sa pagtutulungan ng anti-narcotic operatives sa pangunguna ng PIDEA Regional Office 3, BOC Port of Clark at ng lokal na kapulisan. Kasong paglabag sa Section 4 ng Republic Act 9165 ang kasong isasampa sa korte laban sa suspect. Angelica Cara, CLTV News. Manatili nakatutok at magbabalik ang CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News. Sa punto po ito, makakasama natin live sa ating programa si Attorney Elmo Duque, ang Assistant Regional Director ng COMELEC Central Luzon para pag-usapan ng ilang mga mahalagang detalye kaugnay ng botohan sa Lunes na po yan, May 9. Attorney Duque, magandang gabi po sa inyo, sir. Welcome po sa CLTV News. Magandang gabi, Jennifer, at ang mga masugid nating taga-subaybay ng CLTV. Magandang gabi sa ating lahat. Maraming salamat po, Attorney, sa inyong oras. Alam po namin na napaka-busy nyo na sa mga sandali ito dahil ilang araw na nga lang ay halala na. So, kumusta na po ang paghahanda ng COMELEC para po sa eleksyon sa darating na Lunes? Yung kahandaan ng COMELEC ay periodic yung pagsagawa natin ng mga activities natin. Yung deployment ng ating BCM, 99.1% tayo na okay na yung FTS natin. Kaso nga lang mayroon pa tayong pinapaayos ng mga BCM sa 87 all in all para pag natapos natin yon, all systems go na tayo. 99.1%. Can you tell us, Attorney, kung saang mga lugar pa po ba yung hindi pa kumpleto or kailangan pang ayusin yung kanilang PCM dito po sa rehiyon? Yes, yung lahat ng mga lalawigan natin, meron tayong naitala ng mga na-damage na mga BCMs natin na kung saan pinadala natin ngayong araw at kahapon yung mga defective BCMs for repair and rehabilitation, Jen. Pero for Central Luzon, Attorney, ito po anticipated naman, kaya lagi tayong may backup. Nasa ilan po ba yung backup BCM for Central Luzon? Ang i-deliver ngayong araw na ito ay 194 na BCM sa buong rehiyon. Jennifer. Opo, pero ang nasa proseso po tayo, Attorney, nung tinatawag na final testing and sealing. This is supposed to end hanggang May 7, tama po ba? Yes, May 7 yung hangganan nito. Pero nagawa na natin lahat yan, synchronize sa buong rehiyon noong Mayo 13. Mayo 3. Pero are you confident, Attorney, well, konting BCM na lamang po ang pinag-uusapan na by that time, talagang masasabi na natin, by Monday wala tayong magiging problema at naisagawa itong final testing and sealing. Tama ka dyan, Jen. We are hoping that by tomorrow or by Sunday, all systems go na tayo. Opo, of course, ito pong mga instances na ito, lalo na pagdating ng halalan for the past elections, binabantayan din natin yan, Attorney, at hindi po naiiwasan, for whatever reason, yung biglang nagkakaroon ng problema yung mga BCM for Central Luzon. Nabanggit po dun sa report ng ating kasamang si Felix Barrios kanina na may mga lugar kung saan pwedeng kumpunahin yung mga BCM. For Central Luzon, nasaan po ba yung mga areas na ito? Pag ang BCMs ang nasira at hindi na maayos, dinadala natin yan sa Santa Rosa, Laguna. Pero sa BCM, kung nasira yan sa araw ng halalan, antayin natin na matapos ang mga gumaganang BCM sa bawat presinto at yun ang gagamitin natin. Anyway, yung nagpapagana sa kanila ay precinct specific, yung SD card kung tawagin. Extract lang natin yung SD card, ilalagay natin doon sa panibagong gumaganang BCM at yan ay marereconfigure at gagamitin natin yan. Yung mga guro, ibabatch feed nila ang mga balota na nasa loob ng ballot box, Jen. Yung namang SD card natin sa bawat probinsya, meron tayong tinatawag na Provincial Technical Hub na kung saan yan ay ikukumpuni ng DOST, DICT at COMELEC yung mga nasirang SD cards natin. Pero aside from this, Attorney, ano pa po ba yung mga ina-anticipate ninyong
challenges no na posibleng maranasan sa mismong araw ng botohan. Ito rin po ang unang pagkakataon na magkakaroon tayo ng halalan sa gitna ng pandemya, Attorney. So far, this is the constant, and sa apat na national and local elections natin, this is the constant challenge, at wala pa naman tayong nakikita na posibilidad na ang gulo na magiging challenge natin. Doon sa pag-uusap natin sa mga valued stakeholders natin, partners natin, kagaya ng PNP, AFP, DILG, the DOH, as well as yung OCDC, and on the part of the Department of Education, lahat yan tiningnan natin na anggulo, pero it has become a constant factor na yung mga BCM SD card ang mga nagiging malaking challenges natin, Jen. Opo, bagitin lang din natin yung mga measures na ginawa po ng COMELEC Central Luzon para matiyak po, Attorney, no, na hindi magiging super spreader ang araw ng botohan. Yeah, doon mayroon tayong pakikipagtulungan ng DOH alongside ng Office of the Civil Defense, yung pag-i-implement natin ng minimum healthy standards natin na pinapairal ng IATF natin. Jen. Alright. May 7 po, Attorney, no, ang huling araw ng pangangampanya. May paalala po kayo sa ating mga kandidato? Sa ating mga kandidato, midnight ng bukas, Sabado, May 7, yun po ang pinakahuling araw na po kung saan tayo pwedeng mangampanya. Pagkatapos po noon, pahinga na po tayo para nakahanda po tayo sa araw ng halalan. Of course, itong mga panahon din to, Attorney, no, yung meron pong mga naghaganap na alam niyo na ho ang ibig kong sabihin, ano, pero ano po ang paalala po ninyo sa mga botante, ano, dapat maging mapagmatsyag sila sa mga araw na to before elections, Attorney. Sa mga botante natin, na huwag pong ipagpalit ng boto natin. Ang ating boto ay sagrado at yan ang inaasahan na magbago ng direksyon ng ating bansa, direksyon ng ating kabuhayan, at ang mga anak pa natin, yung mga upcoming generations natin. Kaya po mayroon tayong tinatawag na task force kontra bigay, na kung saan pinapairal ng ating mga ng ating ahensya, ng PNP, AFP, together with the Department of Justice, na mayroon tayong mandato na pahintuin at suwagin yung tinatawag natin na massive vote buying, Jen. Opo, Attorney, before I let you go, i-emphasize din po natin, ano, kasi nga iniiwasan yung matagal na pananatili ng mga botante, no, sa mga polling precincts. Ito pong COMELEC ay merong pamamaraan upang makita, no, yung precinct number ng mga botante. Ito po kasi kadalasan ang nagpapatagal talaga sa mga botante sa mismong araw ng eleksyon, Attorney. Alright, sa bagay na yan, yung tinatawag natin na voters registration record stub natin nung nagparehistro tayo, kung alam pa ninyo yon, nandun po yung ating presinto. Pangalawa, kung wala po yon at malapit kayo sa mga election officers natin, pwede po rin kayong pumisita doon. Kung hindi, teki kayo, buksan ang precinct finder natin sa ating website. Pwede po yun, at kung hindi rin nyo magawa nyo, pagpasok ninyo doon sa presinto, meron tayong tinatawag na Voters Assistance Desk na kung saan minaman yan ng PPCRB and other neutral groups or other mga non-partisan groups. Sila po ay magtutulong sa inyo na ipakita kung saan po ang inyong presinto. Opo, Attorney, baka may nakaligtaan pa akong itanong. Baka meron po kayong karagdagang reminder sa ating mga manonood, lalo na po sa ating mga botante sa darating na Lunes. Attorney. Sa ating mga botante, nakikiusap tayo na magsuot ng face mask, mag-sanitize, dalhin po ang ating mga sarili nating mga ballpen para po sa pagperma noong EDCBL. Hindi po tayo naghihiraman ng ating mga ballpen. Wala pong ballpen na ibibigay ng mga EBs para sa bagay po na iyan. Ayan. Maraming salamat po, Attorney Elmo Duque, at good luck po sa inyo, sir. Kailangan nyo rin ng pahinga, no, dahil wala nang tulugan sa mga susunod na araw. Maraming salamat po at mag-iingat po kayo, sir. Maraming salamat, Jen, at Central Luzon. Maraming salamat. Magandang gabi. Good evening, sir. Mga parehayon, Attorney Elmo Duque, Assistant Regional Director ng COMELEC Central Luzon. Dumako po tayo sa ibang balita. Formal nang naghain ng Certificate of Candidacy ang may bahay ng namayapang si Alasas Barangay Captain Alvin Mendoza upang ipagpatuloy ang kandidatura nito sa pagkakonseha sa Siyudad San Fernando. Magsisilbing substitute candidate ang asawa ni Kapitan Alvin na si Rosalie Mendoza
sa ilalim din po ng Team Tutum Apag Katiwalan at Apanaligan. Matatandaan nitong April 30, tinambangan at napatay si Mendoza nang di pa nakikilalang mga gunman. Madalas 3 ng hapon ngayong araw nang dumating ang may bahay ni Cap Alvin sa Office of the City Elections Officer. Ayon po sa batas, pinapayagan ang pag-substitute kung namatay ang kandidato ang dapat ay kapareho ang apelyido ng papalitan sa pagtakbo. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News. Nagbabalik ang CLTV. Patuloy po sa pakikipagtulungan sa Commission on Elections and Parish Pastoral Council for Responsible Voting o PPCRV para matiyak ang isang maayos at payapang halalan. Inihahanda na rin daw ng grupo ang Voters Assistance Desk sa iba't ibang lugar sa bansa. Ito ang report. Abala na rin ang Parish Pastoral Council for Responsible Voting o PPCRV sa paghahanda upang matiyak ang malinis na pagdaraos ng botohan.
Sa laging handa briefing, inihayag ni Dr. Arvin Serrano, National Trustee at Director ng PPCRV, na isa sa kanilang gawain ang pagtulong sa COMELEC at pagmonitor sa mga pagdating ng mga vote counting machines at iba pang election paraphernalia sa iba't ibang voting centers. Inihahanda na rin daw ng PPCRV ang Voters Assistance Desk sa iba't ibang lugar sa bansa. And then on election day, meron tayong Voters Assistance Desk na pagka-guide sa ating mga botante kung saan sila pumoto, anong room assignment nila, and depende yung sequence number nila sa talaan ng mga botante. And then kapag merong mga reports about various election violations at saka incident reports, pinadadala rin namin dito sa COMELEC. Nagsagawa rin ng PPCRV ng kanilang voters education upang magabayan ang mga Pilipino sa pagpili ng mga tamang leader na ihahalal. Di pa tapos yung aming voters education. In fact, meron pa ako makaya. Kaya yan din yung mga ginagawa rin natin pagtulong sa COMELEC. Nagpapat kami ng studio sa aming 15 values para gabay sa ating mga botante sa pagpili nila ng karapat-dapat na kandidato mula nasyonal hanggang lokal. Nagbibigay din kami ng tulong sa informasyon for sa voting process, especially in this pandemic situation. Nagbibigay din kami ng voters education, particular dito sa mga do's and don'ts, kung ano yung mga pinagpapawal at saka pinapahintututan ngayong darating na halalan. Maliban dito, patuloy din daw ang pagbibigay ng pagsasanay sa kanilang mga volunteer upang maging mulat sa bawat munisipyo. Magbabantay sa iba't ibang polling precinct sa bansa ang PPCRV. Binigyang din ng PPCRV sa mga botante na maging mapagmatsyag at huwag tangkilikin ang vote buying. Wala na sana attempt na mag-vote buying and selling. Ngayon nalalapit na nga yung election day and also on election day. Wala na rin sana magbibigay ng mga sample ballots kasi bawat din po yan. Umaasa ang PPCRV na maraming Pilipino ang lalabas upang bumoto sa May 9. Sa taya ng PPCRV, aabot sa 85% ang voters turnout. Dito nakasalala yung ating kinabukasan at malaki ang pagpapahalaga namin dito bilang inyo nakatatanda. Kaya dapat talo na kayo bilang mga kabataan. Okay. Napakahalaga na itong ating fiksyon at why pagkaroon tayo at pagkaroon tayo ng mananalo, mga karapat-dapat at tunay na maglilingkod sa ating lahat bilang public service. Jennifer Salenga, CLTV News. Ikinararangal daw ni Kuya Kim Atienza ang maging bahagi ng iconic at world-class meat processing company na Pampangas Best. Ang kanya raw paborito, walang iba kundi pork casino. Ang report. All the products na upgrade to the best and fullest, yung pinakatalagang mataas na antas ng kalidad ng aming mga produkto. And that is why we made sure na ang magiging tagline namin is nyamanan talaga. Ito raw ang aasahan ng mga suki at parokyano sa paborito nilang mga produkto ng Pampangas Best ayon kay dating Mayor Jomar Hizon, ang Assistant to the President ng multi-million meat processing company. Pinangunahan ni Hizon ang contract renewal signing ni Philippine Trivia King na si Kuya Kim Atienza bilang kanilang brand ambassador. Incidentally, nung nag-endorse si Kuya Kim, despite the fact that there is pandemic, umangat. Otherwise, we will not be renewing our contract. Malaki naman umanong karangalan para kay Kuya Kim Atienza na maging parte ng legasiya ng Pampangas Best. Lalo pat itinuturing niya ang kanyang sarili na isang Kapampangan. Kapampangan really close to my heart. This is my second, next to Manila, I would say that I'm Kapampangan because I lived here for 3 years. And to be part of an icon in Pampanga, and to be a face of an icon, is an honor. At dahil na rin sa pagtira sa Pampanga ni Kuya Kim noong kanyang kabataan, ay hinahanap-hanap niya ang mga produkto ng Pampangas Best. Ang kanyang pinakapaborito noon at ngayon. Original talaga.
Sa pangalawang beses na pagiging bahagi ni Kuya Kim ng Pampangas Best Family ay inaasahan na lalo pang iigting ang kanyang pag-iendorso sa iba't ibang produkto ng Meat Processing Corporation. Kabilang ang iba't ibang flavor ng longganisa, best dogs, Hungarian sausages, sweet ham, sisig, at ang kanilang bestseller, Champs. Mula pa noong 1969, ang mga produkto ng Pampangas Best ay patuloy pa ring natitikman sa mga hapagkainang Pilipino. Ang kanilang mga produkto ay maituturing isang napakalaking ambag na mga kapampangan sa kusinang Pilipino. Ayon kay Hizon, umaasa siya na marami pa raw produkto na ilalabas ang Pampangas Best. Subalit ang mga ito raw ay kailangan dumaan pa sa masusi at detalyadong taste test. Yaman na talaga ako. Then, doon na namin ilalabas sa market. Pero hanggang hindi pa namin sinasabi yung yaman na talaga, hindi namin ilalabas. Felix Barrios, CLTV News. Alamin naman natin ang magiging lagay ng panahon mula kay Ginoong Manny Esguerra, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa. Narito po magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Isang frontal system po ang nakakaapekto ngayon dito po sa may extreme northern Luzon. Samantala po easterlies naman po nakakaapekto sa natitirang bahagi pa ng bansa. Kaya po ang Batanes magiging maulap ang papawiri na may mga pagulan. Ito po ay dulot ng frontal system. Ang Metro Manila po at nalalabing bahagi ng bansa, kasama na po dito ang Pampanga, ay magiging bahagi hanggang sa kuminsan ay magiging maulap ang panahon na kuminsan po ay meron tayo inaasahang isolated rain showers or thunderstorm. Ito po ay dulot ng mainit na easterlies at ng localized thunderstorm. Sa ngayon po, ito lamang po yung weather system na binabantayan natin at nagbibigay po ng mga pag-ulan sa ilang parte ng ating bansa. Kaya naman po pinag-iingat pa rin po ang lahat dahil maalinsangan po ang panahon natin dito sa Pampanga. Kaya uminom po ng maraming tubig, magsuot po ng damit na kanais-nais o yung komportable kayo para po maibsan natin ang maalinsangang panahon. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV News. Para po sa karagdagang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages, Facebook at CLTV36 Official and at CLTV36 News, Twitter at CLTV36, Instagram at CLTV36 Official. Kung nais po ninyong balikan ang mga programa ng CLTV, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV36 Official at ang aming website www.cltv36.tv. Mapapanood din po ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 39 cable partners. Kasama po ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako po si Jennifer Salenga. Maraming salamat po at happy weekend.